Pauwi na yan. Ma! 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 Ano yun, nagkakalat talaga sila? Makalat pagka katulad nung nabuksan nila yung kulungan. Oo. Pero pag hindi, pag ikaw ang halimbawa, Oo. nandun pa sila lahat sa loob. Oo. Tinawag mo at sinundan mo sila, hindi sila nangangalat. Bagay yun. Kaya kailangan Talagang kilalang kilala ka na nila oh. Oo, tingnan mo kahit yung nasa malayo, nasagot. Oo nga no. Nati-train yung kambing. Talagang naghihintay sila ng dahon eh no. Oo, yan. Tapos yung kinakain na lang nila. Ma! Ma! Anong dahon nito? Ipilipil. Ipilipil. Oo. Ah, yung dahon ng ipilipil. Yan yung ano, parang maganda rin sa kanila kapag ganyan ang pinapakain mo kasi parang nakakapagpapurdo sa kanila. Ah! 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 Guys, nagtatawag kami ng kambing. So, hinahanap pa po niya yung iba. Ah! Kasi mga nakakawala na. Wala nang maaga eh. Nakawala na maaga. Tinetali yung ano, yung ano doon. Ayun Pero na. ito yung pinaka-boundary namin dito. Kaya Ay, yan gusto yung ko pang- lugar na yan. Ano yung Sino nagmamayari na baba? ito kay ano, kay Man Erlon yan. Yeah. Sa tatay ni Bernalisa. Ah, oo. Ma! Ma! Sumasagot. Ma! Ano tuwing hapon talaga tinatawag mo yan? Tinatawag ko yan. Napakasipag talaga itong kaibigan natin na to. Hindi pagka halimbawa alas 2, ilalabas ko sila. Kailangan nandun ako. Oo. Kasi kailangan may kumpay para hindi sila Lalayo. lalayo. Ah. Eh katulad niyan, pagka walang kumpay, doon lang ako nangungumpay, ito, umabot sila dito. Kasi walang nag-guide sa kanila. Oo, kasi naghahanap din sila ng pagkain talaga. Oo. Pero napakarami naman nila makakain dyan kasi puro damuhan naman talaga Oo, eh. mapili sila. Mapili sa pagkain ng kambing. Oo, talagang. Pero may paborito sila. Alam mo yung vlog ko na ano, yung mulawing ligaw. Ito. Napakahirap nito palakihin. Alin? Alam mo ba na ito ganito kalaki? Nasa 5 years na to. Yan? Yung ganito kalaki. Yan? Oo, maniwala ka sa hindi. Ano yung tawag dyan? Mulawing Kilala ano? mo to? Ito, kilala mo to? Mulawing ligaw? Hindi ito mulawin. Mulawing ligaw ito. Ang mulawin. Oo. Ito yung mulawin. Ito kasi, ito talaga yung mulawin. Ah, ito yung mulawin talaga yan. Ito yung mulawing ligaw. Di ba Ito naman ang mulawing ligaw. Tapos ito ang mulawin. Ito ang mulawin. Pero ito, yung mali, ganito kalaki na to, yan. Oh, yan, yung ganyang kalaki. 5 years na. 5 years na yan. Bansot ano? Matagal lumaki. Tagal talaga siya. Oo, Tapos matagal yan ito lumaki. naman yung mulawin talaga, Yan, yan. yung mulawin yan. I wanna sleep in, cause I got something to prove. I gotta take what I hate and finally make a move. Yung talaga yung pinakamulawin. Nakain ng kambing? Ito, paborito nila to. Oh! Oh, tingnan. Ito, bagong panganak ko. Tingnan mo, pag nakita niya, ano yan? Talaga subok Taranta talaga siya agad. Ay, no? oo. Sabi niya, yan yung masarap. Ganyan. Oh. Pinakang paborito talaga niya. Tuwa siya yun. Iniinggit pa niya yung kasama na. Sabi, wala kayo, ako lang. Yan palang paborito nila. Yan. Oo. Tawag namin. Alam mo yung sa pag-aalaga ko ng kambing, Mabaho, dagta niyan. hindi yung basta ka lang nag-aalaga. Aalamin mo kung ano yung paborito nilang pagkain para halimbawa pag may sakit sila, Oo. yung katulad din ng tao, di ba? Dati nung bata pa ako, may Skyflex tsaka Merinda. Royal eh, royal. Ginagawa ko Oh. sa kanila. Yun yung pag may lagnat ka. May sakit sila, yung hindi sila kumakain. Oh, Ito yan. hinahanap ko to. Mulawing Yan ligaw. ang binibigay ko sa kanila. Kumakain talaga sila. Ano? Galing ano? Kaya kung pag nag-alaga ka ng hayop at hindi mo sinapuso,
Yung parang pagka napakain mo na, okay na, nabusog na sila. Pero mas maganda yung inaalam mo din kung ano yung mga paborito talaga nila. Para kung halimbawa may mga karamdaman sila, kasi hindi naman naiiwasan. Mabibigay mo sa kanila. Discovery mo. May kambing kasi akong nabili dito, may 4 akong binili kay Nuno Argawanon. Oo. Eh yung isa, parang sabi ko, hala, parang sayang yata ng pera ko, mamamatay yata to. Kasi hindi siya nakain. Pero pag yan ang inabigay ko, ang lakas niya kumain. Galing ano. Ngayon, ang ganda, bumawi ang katawan. Oo. Na-discovery mo rin ang talagang paborito nila. Hinahanap ko yan kasi habang nagpapastol ako sa kanila, inaano ko sila, tinitingnan ko, ano ba yung gusto nilang kainin? Ano yung ayaw nilang kainin? Baho. Baho. Baho ang dagta niya. Yan, dalawa yung anak niya. Oh, nagsunuran. Alam nila yan. Alam nila na yan ang pagkain nila eh. Ayo. Oh, nakaabang na sila oh. Oh. Ayun, nagabang sila nung inaputol mo. Nagabang sila nung inaputol mo. Ano? Nag-aabang sila nung inaputol mo. Yun. Yan. Yan yun. Ano? Game. Fiesta na yan, fiesta. Ayan oh. Ay, kailangan mo dyan ha, bugawin ka kanya para lumabot dito. Fiesta na. Ito lahat. Dami. Yan guys. Sabing dami. Dapat pala dinala natin ring light. Hmm? Pag nila kumain eh. Nagabangan yan pa. Ang laki ng isa na yun, yung pula. Yung walang sungay. Hmm. May bahay, bigyan ng sila, Sila. Greg. Oo, sila Greg. Rigo. Saan banda? Pero, yung may buntog na yun din. Pag nagkakatay ng kambing, ginapainom yung suka. Hmm. Saan nakatira dito si Kyo ka? Diyan. Doon sa bantayan. Bantayan. Ngayon may itim. Bakit yun doon, ay bala ko nga i-spend hanggang dito. Doon para kahit wala ako. Hindi sila makakalayo. Ana, halak. Ana. Mahirap pag may tanim na nakain. Lalo na pag ubi. Ayun, may butakal na ito. Yung marako yan, tamo. Sabi yan mga marako. Dapat yan ay nakahiwalay eh. Nakahiwalay. Ano pa? Magmigit na amo. Nasunod sa huni. Tawag ka ng me. Me! Me! Ang bilis silang sumagot sa iyo, Ker. Nanaw. Me! Nanaw. Dami. Me! Wala, dyan talaga. Wala yung mga lumang linang kasi iba-iba ang damo. Ngayon, ba, linang pag iniwanan. Iba-iba yung damo, kaya yun yung napuntahan nila. Kamot nga yata yun dyan, oh. Dati. Kamot yan yung dati. Naghukay kami dyan ng kamot dati. Ano? Me! Ayun, nagpapadili ko yung iba. Yuck. Tamong. Oo. May gusto lang tunga yan. Oo, baon. Ayun yun na may tunga yan. Lagi isa. Me! Me! Ang dami. Dami na. Me!
Ito yung ipilipin, pag nagkakambingan ka, putulin mo talaga siya ng ano. Sabi sa mga Pastao. pinagputulan mo na talaga siya. Gawa na pag pinutol mo yan hanggang dito, pag abot ng kambing, inasamba ng kambing, Oo. akainin na akainin, hindi na mabubuhay ito. Okay, oh. Kaya kailangan Lagpus tao. lagpas tao. Kasi ito, pag tawag nito yung nasuwi, dito sa taas, hindi nila makakain. Napapahaba ko na, napapaano ko ng ganyan ka, ano, laki. Katulad ng Pero mga gaano katagal bago makasuhi uli yan? ito, mga 2 months. May suhi na. Oo, Tas ito, 2 months. Pwede nilang pakinabangan 2 months. 2 months. Pwede na ulit Kainin. kainin, putulin. May pagkain ulit sila. Tulad yung mga yan. Siguro mga month yata ng ano to. Pinutol ko month ng October. Yan, ganyan na siya. Malalaki na rin ulit. Mas mataba pa yung ipil-ipil pagka laging pinuputulan. Kumpara doon sa yung nalaki baga ng ano. Bihira ang dahon. Akaunti ang dahon. Tsaka yan ganyang kalaki yung suwi, yung sanga nung ipil-ipil. Nakakain nila yung balat. Pati balat kinakain nila. Okay, oh. Oh. Ay dati yung sa una kong kulungan pinutol ko ng ganito kahaba, ay ganito ka wala nang nabuhay. Halos. Eh sabi ko pag hindi mo inaral talaga walang mangyayari sa iyo. Yung dito sa ikalawa kong kulungan yung dinaanan nyo, pangalawa ko na yan talagang inano ko na. Katulad yung minunga na yan. Kung maiksi yan, pinutol mo sa baba, hindi na yan makakasang ulit.